Hello everyone! Ngayon ay ipapakita ko po sa inyo yung continuation ng pag-repot ko nung mga bagong succulents na nabili ko. And then, na-repot ko din yung, hiniwalay ko yung mga succulents na nasa isang pot. So, hiniwalay ko sila para magkaroon sila ng more space. Okay? So, ipapakita ko sa inyo yung iba pa na na-repot ko. Okay? So, ayan guys, I am done. Na-repot ko na yung mga bagong succulents na nabili ko. So, anyways, ito sila ngayon. Ayan, ito yung dati kong nakalagay sa isang pot. Nilipat ko sila dito, hiniwalay ko sila para magkaroon sila ng more space. Ayan, ito sila guys. And then, I'm so happy kasi nakita ko na may mga roots na talaga. So, sa tingin ko tuloy-tuloy na ang paglaki nila. So, and then ito, hiniwalay ko din siya. Ayan, kasi may nakita rin ako dito na may bago siyang, ano siya guys, ayan oh, see? New heads. Ilan yan? Dalawa ata? Or isa? Ayan. So, nilagay ko rin sila sa separate pot para magkaroon sila ng enough space. Ayan. So, those are the plants na na-repot ko. And then, ito pala guys, ay, mas maigi na nandyan siya sa bagong, mas malaking pot. Ayan. Oh, kasi marami na rin siyang ano guys, I'll show it to you. Ayan siya guys, oh. Ang dami niya ng babies. Nakapalibot. Oh, ayan. Mga bagong babies niya. Then, eto guys yung mga nabili ko kahapon. Oh, eto siya. Ayan siya guys, oh. Ito yung the Venus flytrap. Ayan siya guys. Ito yung nag-open siya and then nag-ano siya guys, kapag may mga insect na dumapo sa kanya, yung nagko-close siya. Alam niyo yun? Ayan o. Close siya ngayon. May time na nakabukas siya guys. Ayan. Anyways, ito nga palang mga ngipin-ngipin niya. Ayan, hindi siya guys matigas. Kasi malambot lang siya. Creepy siya no, pag nakita nyo ganyan. Parang akala nyo masusugatan ka once na natamaan mo yung ngipin niya. But it's not, it's very soft. Ayan. Ayan, meron din siyang flower. Ayan siya guys, so. Yeah, and then there's another one here. Ito guys, ang ganda ng kulay niya. Ito naman is Graptovia Fred Ives. That's her name. Ayan siya guys. Sa tingin ko lumalaki din siya. Ireripat din siya one of these days. Ayan, kasi I ran out of big pots. And hindi ko muna siya gagalawin dyan. Ayan. So, ang ganda niya guys, oh. I think especially kapag na-stress to, lalong lalabas yung ibang kulay niya, no? So, this is really nice. And then, there's another one here. Ito naman guys, ayan, Sidong Adolphi. Sorry if I don't know if I pronounce it properly. Ito siya, yellow siya. Kapag na-stress siya, exposed siya sa sunlight. Ayan. Yan ang, I'm so excited to see that yellow color on it. Ayan siya guys. But as of now, ito muna sila. But may konti na rin kulay. Ayan. This is really nice. And then this is another one here. Ito naman siya guys. I think this is perfect to put in a hanging basket. Ang pangalan naman niya is, ayan, Dorothianthus Meso. Sorry guys if I don't pronounce it properly. But that's her name. Ayan siya guys. Tapos may flower naman siyang ganyan. Meron akong nakita isang flower niya dito. Ayan siya, kaya lang close siya. Ayan siya guys. Ayan, yung red na yan. Ayan yung flower niya. When I bought this, naka-open yung flower na yan. Ayan. Oh, ayan siya guys. Oh, diba may red color? So that's really nice too. Ayan, so far, marami siyang mga bagong dahon. So, this is really nice.